Sir, naimbag nga oras mo, ana iti lang makuna tayo sir gapuanan na ta dandanin sir maamuan no anya iti napasamak at talaga deti kabsat mo ta sigon iti biyang ti kapulisan ket addan dagiti maibilang nga person of interest nga kaslang nangaramid iti panakapapatay deti kabsat mo sir. Di kat na saya at no da kasta malabasit pag naanting investigasyon. Yes po. Oo. Digiti PNP ararabidin damat ti kwanda solbaran ti may nga kaso. Yes sir. Hamat may sa jadi ako na ako nga hawa nga may sa nga banag ti asasi kasunda. Mm. Nariga mo one-sided porque mamuna ka hepe one-sided mo ti kwana. Dati ko na friendship is end when duties begin. Yes sir. Di sudah jay ti ko alaay. Oo. Sir, damag tayo nga ken naitalaw sa iti May dinala kadwa. tatay 3:30 Oo. for the autopsy. Okay po. So, request iti family yun, sir, nga Uy na. ma-autopsy. Uy na. Request min atay hindi ko ngamin. Kuha na ami ko mga kuha nga mauli na kakasi takapsat ko no parchinda mo ng double murder ko na. Yes po. Oo. Na siyempre urisin no mati no masyak ti may nga pamilya masaom amin kayat mo already mo ma-realize may sawang mo. Yes po. Kasiyay. So nga ti kahit kula agyaman ak ti serbisyo digiti kapulisan. Tar aramidin namin ako. So nga tay mapila isuda. Yes po. Oo. Yung lamok nga dabasit Naglawlawagan na. pagkasti palawlawagan na. Oo. Kagyaman aklo na tar aramidin na ti kuada mo. Trabaho da. Ayan. Sir, idi ko ket kunada nga nag-suicide, nagbekkel, then idi bumaybayag sir ket gapoy iti kalikago mo sir nga talaga maamuan no anya iti rason Well, ti panakatay na hindi nga talaga. Oo. Kunak kanya da di interview nak namin sa suicide. Okay po. Hang ko yung palaos 99.9% nga nahanga nag-suicide takapsat ko. Common sense. Yes sir. No ag-suicide dahil ti basit nga pakaygalutam ti magkuha mo tapos naka-level na di bagay na di latingad na ti nakakasya. So nga siyempre no nate ko na kung no damdamo ta siya mo tinakauna nga di ko ana. Nakiti mo nang nakakita sir. Inaymanak na di manugang me. Okay Siyempre po. sukapsat ko siyempre di makita kisuna sa akin inikak pala di pulsuna mga no si bibiyag pa. Okay sir. Yung mo nga makon ata remote dila mo timpiman. Sang imisit di tirupa na. So nga Okay sir. sa di baga suicide. Kaya siyempre no siya mo tamay sa mga pampanunot ngam ko na ni nagiti nakakuha nga wala ang daya manipulation ano ang kasaon na niya Tapos lang panangiya daw iti investigation sir. Right. Okay po. So nga mawatak. Oo. Yung handa mo ta pilawan ta nasa okday niya nga ako. Siyempre ura si kamot. Di Yes nakaramidan na. po. Masyak kalat na nga agduda ka nga so nga kusgam ti may nga tao. Narigat ti mangkusga ti may nga tao. Yes sir. Oo. Wen. So sir, iti biyang yo kas pamilya na ada kayo iti sa baling pagilian ng nagbakasyon kay lang sir. Awan nagiti kas nang nayop open na kas lang manggurgura Anak bakasyon at dahil may sakapsat ko natay mo ti asawa na. After 3 days, dahil magkapsat ko. Okay sir. Wen. So dahil nga anyam nga disaster din pasama kada kami ko na. Yes po, oo. So nga dati at nga langarod saksakitin tinapan nakatay pagmin nadagdagan man tinakarkaron. Yes sir, oo. So nga may baga. So ano itikas lang mensahe sir kadagitay ibilbilang tinailya na pulisya nga person of interest ano itikas lang maibagayo kadakwada no At apay ila may bagak oo. karagiti kapulisan agyaman at araramidin na nga talaga ti magrebangan daw no obligasyon dati may isang umili. Isambot nga natin mapabayada no di kat araramidin dami nga kabagalanda. Okay po. Tapos ti kasta malawlawagan mo ti panunot mi nga nati ti panunot mi nga hangkam ko magduda. Yung uray mi ti talaga nga ay ko ti no ang dami tigda nga
kung step by step, Mm. di ka nasayaat. Mm. Tapos malawlawag yung ti panunot ti pamilya ti Oo. ataya. Sir, dati kabsat yo, I heard that managtulong pa sir. You're right. Okay. Dahiti kapsat ko, dahiti piti may siyang bakin ni dagiti India magbanggit tinaganan. Oo. Dahiti kapsat ko no nagpakamatay. No family problem, awang problema. Okay po. Pan nakikadwa, awang problema. Mm. Orin na ito yung ili, pamayan na, galante. Mm. Nang runa man nga problema no financial. Mm. Dahil laing. Oo. So, ti ko ala, natek ko na awan ti masaok. Oray ti PNP, no, na masit pang kuamat. Asi ba yun masaok. Mm. So, ngagyam-yaman kadagiti kapulisan ti pinili. Mm. Ararabid na tayo pagrimaganda. So, tipatsin tayo, sir, kat tinakawan da. Mm. That's what I believe. Yes, sir. Di ba, sir, dumawawan nga kaslang cash? Uy. Okay po. Yung naitakas ka mabagbaga, uri kay bagam nga 100,000. Mm. Amaw may bagat yung usgado reta. Yes po. Tawang ti ebidensya, mga bulbulsana. Ngayon no siya kakapsat na, mapanakak. Okay. Ngayon hamaw mabaling nga ibagat yung usgado, nadagat yung usgado. Yes, sir. Amaw may kahit kung sawain. Yes, yes po. Oo. Ay tako na ako no agwitness ka by your own self, mariga. Pamilyado iso na, sir. Una, Okay po. so nga nagawid kita kwarti London. Kita naknaking ko. So nga gawid na kumapala kumano di last week of February di London ta agtawam na di kay baro naman ay Okay. So, death anniversary. sukot-sukotin, sir, dito nga disaster iti pamilyayo. Okay po. Maami mo, you have to be strong. Yes, sir. Dami na tao at pagsubok ti may isang ako. Okay. Yung hang ko mamakasto yung na ito nakapayaan na nga, naramid na nga baboy takapsat ko. Siyempre, dito ko na kung pakaramidan sa mali nga tao na ito, baka nakarkaro peti may baga naman. Yung siya, agdepende katag ito nagdepende ti investigasyon ni kita kapulisan. Okay. Aramidin damat ti usto nga trabaho da. Okay, sir. Okay, nandiyan lang di masaok. Okay.